Mga ka-disciple, kung si Jesus mismo ang tatanungin ka ngayon, handa ka bang iwan ang lahat para sumunod sa akin? Ano kaya ang sagot mo? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakakapagpatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. August 18, 2025, Monday of the 20th week in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo nating mayon mula sa Mateo 19:16-22, lumapit ang isang binatang mayaman at nagtanong, "Guro, ano bang gagawin ko para magkaroon ng buhay na walang hanggan?" Sabi ni Jesus, "Sundin mo ang mga utos." Sagot ng binata, "Ginagawa ko na po yan." Pero may dagdag si Jesus, "Kung ibig mong maging ganap, ipagbilin mo ang iyong ari-arian, ipamigay mo sa mga dukha at sumunod ka sa akin." Nalungkot ang binata at umalis dahil napakarami niyang kayamanan. Mga ka-disciple, dito malinaw. Ang pagsunod kay Jesus ay hindi lang tungkol sa pagiging mabait o religious. Ang tunay na pagsunod ay handa kang magbigay at magsakripisyo. Hindi lang konti, kundi buong puso. Ang tanong, ano ang kayamanang humahadlang sa atin ngayon? Career? Pride? Kasalanan? Mga bagay na akala nating nagbibigay saya, pero sa totoo, humahadlang pala para maging buo ang pagsunod natin kay Kristo. Mga ka-disciple, tandaan, hindi hiningi ni Jesus ang lahat para mawalan ka. Hinihingi niya ito para punuin ka ng higit pa. Kasi ang tunay na kayamanan ay hindi pera, hindi ari-arian, hindi fame, kundi ang Diyos mismo. At kapag si Kristo ang nasa iyo, wala nang makakapantay doon. Kaya huwag kang matakot na bitawan kung anong pumipigiri sa iyo. Dahil sa bawat pagtalikuran mo, may mas malaki siyang inihahanda sa iyo. Mga ka-disciple, huwag mong hayaang nakawin ng makamundong kayamanan ang walang hanggang kayamanan na iniaalok ni Jesus. Dahil ang pinaka na best na investment ay hindi sa lupa, kundi sa langit. Ako si Brother Rai. Online for Christ, offline with purpose. God bless!